Noong Abril taong 2003, ang masugid na mountaineer na si Aaron Ralston ay naghiking sa Canyonlands National Park ng Utah nang hindi sinasabi sa sinuman. Nakipagkaibigan siya sa mga nawawalang hiker na sina Christy at Megan at binigyan sila ng direksyon. Habang ginagabayan sila, ipinakita niya sa kanila ang isang underground pool. Masaya ang tatlo doon. At nang hapong iyon, inanyayahan siya ng mga babae sa isang party na gaganapin sa susunod na gabi tinanggap ni Aaron at nagpaalam sa mga babae, na uuwi. Nagpapatuloy siya sa isang slot canyon sa Blue John Canyon. Habang umaakyat, kumalas ang isang 800 pound, 360 kilo, na malaking bato na kanyang nakasabit at naging sanhi ng pagbagsak ng dalawa. Na nagtrap sa kanyang kanang braso sa dingding. Tinangka ni Aaron na ilipat ang malaking bato, ngunit hindi ito gumagalaw, sa lalong madaling panahon ay napagtanto niya na siya ay nag-iisa. Nagsimula siyang mag-record ng isang video diary gamit ang kanyang camcorder upang mapanatili ang moral habang tinatanggal niya ang mga bahagi ng malaking bato gamit ang isang pocket knife. Sa isang punto, nalaglag ang kutsilyo sa kanyang kamay, at napilitan siyang gamitin ang kanyang mga paa at isang maliit na sanga upang mabawi ito. Sa susunod na limang araw, nirerasyon ni Aaron ang kanyang pagkain at natitirang 300 ml ng tubig, nagpupumilit na manatiling mainit sa gabi, at napipilitang uminom ng kanyang ihi kapag naubos ang kanyang tubig. Nag-set up din siya ng pulley gamit ang kanyang climbing rope sa isang walang saysay na pagtatangka na iangat ang malaking bato. Sa paglipas ng mga araw, nagiging desperado at nanlulumo si Aaron at nagsimulang maghalusinate tungkol sa pagtakas, mga relasyon, at mga nakaraang karanasan. Kasama ang kanyang pamilya at ang kanyang dating kasintahan na si Rana. Ini imagine din niya ang pagpunta sa party na inimbitahan niya at magsaya. Sa isang guni-guni, napagtanto ni Aaron na ang kanyang pagkakamali ay hindi niya sinabi sa sinuman kung saan siya pupunta o kung gaano katagal. Si Aaron ay may pangitain ng kanyang magiging anak sa ikaanim na araw na nag sa kanyang kalooban na mabuhay. Gumagawa siya ng tourniquet mula sa camelback tube insulation at gumagamit ng carabiner para higpitan ito. Pagkatapos, gamit ang kanyang kaalaman sa torque. Binali niya ang mga buto sa kanyang braso at, gamit ang multi-tool, dahan-dahan itong pinutol. Pagkatapos ay ibinalot ni Aaron ang tuod upang maiwasan ang exsanguination at kumuha ng larawan ng malaking bato bago bumagsak sa isang 65 pie, 20 metro, na rock face. Pagkatapos ay nakahanap siya ng ilang tubig ulan na nakolekta habang bumababa, iniinom ang walang tubig na tubig dahil sa dehydration, at nagpapatuloy. Nakita niya ang isang pamilya na naglalakad sa disyerto at humingi ng tulong. Binibigyan nila siya ng tubig at inaalerto ang mga autoridad. Isang Utah Highway Patrol helicopter ang nagdala sa kanya sa isang ospital. Isang textual epilogue ang nagpapakita na pagkaraan ng ilang taon, nagpakasal si Aaron at nagkaroon ng isang anak na lalaki. Patuloy din siya sa pag-akyat at palaging nagiiwan ng tala na nagsasabi sa kanyang pamilya kung saan siya nagpunta. 'Yun lang, maraming salamat sa panonood. Paulem.